Alright mga ka-Izor, so welcome back ulit sa aking YouTube channel na Project ka-Izor. Nagbabalik na naman para sa panibagong project vlog. Yay! So, kamusta mga ka-Izor? So, long time no vlog. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. So, hindi ko pa alam kung ma-upload ko pa to mga ka-Izor. Sana hindi sira yung ating audio, or sana hindi magloko pati na yung ating action cam. Kasi tagal ko nang di nakapag-vlog, kaya hindi ko masusure kung gagana. Then hindi ko rin talaga masusure mga ka-Izor kung makakapag-edit ako or makakapag-upload. Kasi yung CP natin na gamit, yung cellphone natin na gamit is hindi na kayang mag-export. Kung masusure ko man na makakapag-edit ako, siguro matatagalan. Siguro matatagalan pa talaga mga ka-Izor. Ay, magasma tayo dito sa Centrum Fuel. 54 na per liter. Ngayon is kasama natin yung ating tropa na si Katoton. Gamit niya kanyang Aerox 155. Nung nakarang mga araw is nag-ride kami sa may Nueva Ecija, sa may Gabaldon. Then dumiretso kami ng Dingalan, doon lang sa may I Love Dingalan. Pero back ride lang tayo nun mga ka-Izor, kaya hindi tayo nakapag-vlog. Wala kayong mapapanood na vlog ko doon. Alright, so time check natin, 5. Nandito pa tayo sa may Labrador. So siguro update ko na lang kayo mamaya pag medyo maliwanag na. Yeah! Sir, good morning. Sir, magandang umaga po. Yes po. Patingin na lang po ng lisensya natin, sir. Sige po. Ay, Saan po kayo galing yan, sir? sa Lingayen lang po. Sa Lingayen. Patingin na lang po ng lisensya natin, sir, kasi may shooting incident dyan sa may sa may Organeta. Ay, sige sir. Ngayon lang po. Sige sir, thank you. Saan po kayo pamunta niyan, sir? Sa may yung kapihan sa may Bulinaw, yung sa highway. So ang pupunta lang pala natin, kung narinig niyo yung sinabi ko kanina, sa may Bulinaw tayo pupunta para magkape. Bulinaw Coffee Ride. So time check natin, 5:30 pa lang mga ka-Izor. Nandito pa lang kami sa may Alaminos. Isang oras na rin yung biyahe namin, kasi chill ride lang kami, takbong 69. Yeah! Alright, so papasok na tayo ng Bani mga ka-Izor. Katutun. Alright, so stop over ulit kami dito para umihi at magyosi. Alright mga ka-Izor, so nakalagpas na kami sa bayan ng Bani. Nag-stop over lang kami saglit doon, then go na ulit. Then nagpalit na rin tayo ng battery. So siguro lagpas 1 oras pa yung aming lalakbayin mga ka-Izor. Kasi takbong saktuan lang talaga kami, hindi kami puitiga ng todo. So ito ay biglang ride lang. Kahapon ng hapon lang nag-aya tong kaibigan natin na si Katoton para mag-Bulinaw. Then hindi namin alam kung
saan sa Bulinaw kami pupunta. Hanggang ngayon wala pa kaming plano kung saan yung exact location sa Bulinaw yung talagang pupuntahan namin. Kaya naisipan ko muna na dumaan muna sa may yung kapihan dito sa may Bulinaw, mga ka-Izor, para doon na rin kayo mag-almusal. Then doon namin pag-usapan kung saan talaga kami pupunta. Ang hahanapin namin na yung makakaligo kami mga ka-Izor. Or try ko siyang sabihan kung gusto niya pumasyal sa may Hidden Spring para malapit lang. Kasi pag sa may White Sand kami pupunta is napakalayo pa ng biyahe. Then ilang beses na rin namin napuntahan. Pag-uusapan namin pag nandun kami sa may Kopi Kubo, doon tayo mag-uusap talaga. Used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with. This life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Alright, so papasok na kami ng Bulinaw. Bulinaw. So alalay tayo kasi hindi ko kabisado yung kung ilang meters yung Kopi Kubo. Dito na pala, dito na. Nakita ko yung signage. So, wala ba uda dyan siguro wa? Alright, so dito na kami sa Kopi Kubo with Katoton. Oh. Nato ko na. I suppose you will never regret it. I should throw myself off from the roof, 'cause you fucking love it when I fade. 'Cause you wanna got to my wounds. I suppose you will never regret it. I should throw myself off from the roof. Sinong nagkakape ng may yelo? Ako lang. So andito kami sa Kopi Kubo sa Bulinaw para magkape. Sinong nagkakape ng may yelo? Uy, kape na may yelo. Kape na may yelo. Ako lang. Alright mga ka-Izor, so tapos na kami mag-coffee dito sa may Kopi Kubo dito sa may Bulinaw mga ka-Izor. So siguro dito ko na lang din tatapusin yung aking vlog sa coffee ride namin ni Katoton dito sa Bulinaw. Pumunta lang kami ng Bulinaw para magkape. Ayos, di ba? So dito ko na lang talaga tatapusin yung aking vlog. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking YouTube channel na Project Ka-Izor. Hanggang sa muli na ating vlog, hanggang sa muli na ating pagkikita mga ka-Izor. So maraming salamat. Ride safe and keep safe mga ka-Izor. Yeah! Peace out.